John? Can I get your name? Huh? John. John. Yep. Thank you. Thank you. Good morning, TEAMLABS. Ngayon, TEAMLABS, pupunta lang tayo ng coffee shop. Need to buy some coffee. Malamig. Yung weather ngayon, malamig ng... Oops, tingnan nyo. Yung weather ngayon is malamig. Yeah, so cold. So, yun, TEAMLABS, bili muna tayo ng coffee. So, pasensya TEAMLABS, kahapon hindi ako naka-vlog or hindi kami naka-vlog. Yeah, mahirap na mag-daily TEAMLABS, pero explain ko mamaya TEAMLABS. Bili muna tayo ng coffee. Hi. Can I have one flat white? Yeah, just this size here, large. Dito TEAMLABS, ang daming mga carbs. Yeah. Anyway, hintayin muna natin yung coffee. This size. A large flat white with one sugar? Yeah, one sugar with almond milk. Almond milk. Anything else? That's all. How much again? $4.70. $4.70? Yeah. Okay, I'll pay by cash or... Yeah, I have coins. 4, 7. Keep the change. Yan, may mga times lang na gusto ko lang lumabas at bumili ng coffee kaysa yung gagawa ako ng coffee sa bahay. Ewan ko, taste difference. Wala namang taste difference, but experience difference meron. Kasi may cup kung sa labas ka mag-coffee. At makalakad-lakad lang ng konti. By the way, TEAMLABS, kung pupunta kayo dito sa Australia or Sydney, hanapin nyo yung coffee na may ganito na logo. Yan. Kasi pag may ganyan na logo, masarap siya. Yeah, nandito na yun. Yep, the coffee is here. There. Thank you. So, yeah, nandito na tayo sa bahay. May coffee na ako. So, yun pala. Hindi naman yun pala. Sabi ni Celeste na kapag mag-coffee daw ako, kailangan gamitin yun namin yung mga coins namin. Kasi ang dami naming coins dito. So, hindi na namin siya magagamit. So, parang siyang nag-stock up lang ba. So, yun. Pag bibili ng coffee, gamitin yung coins para at least yung coins maubos. Kasi dito sa Australia, hindi uso yung cash, card lang. Yung so, yan. Anyway, let's work. Explain ko bakit, yun nga, may mga times na hindi kami maka-vlog. So, yun, explain ko mamaya. Para at least maintindihan nyo. Okay, so stick around, watch the whole video. Break lang sa work, TEAMLABS. May dumating na delivery. So, kunin natin. Ano kaya yun? Yeah. John? Can I get your name? Huh? John. John. Yep. Thank you. Thank you. Yeah, it's here. Okay, TEAMLABS, buksan natin yung package. Ito, tingnan nyo. Yan, mga
Wow, mga binili ko for the rig. Finally, yes. Yan! So nice, TEAMLABS. Tingnan nyo, TEAMLABS. Oops. Yan. Ito yung for the monitor ko. Ito yung para sa monitor. So, yep, that's it. And there's a few... Wait, assemble natin ha para makita nyo. Tingnan nyo, TEAMLABS. Na-assemble ko na siya. Oh, na-on yung computer. So, ito. So, ito yung cage. Itong, ano to, parang lalagyan sa HDMI transmitter ito. Then, yung cage. And another one is, the last one is, ano lang. Yeah, here's the last one, TEAMLABS. Ano to? Ah, yan. Ito. Ito lang, TEAMLABS, na lalagyan sa Rode mic ko dito. Yeah, di ko na lang kukunin yung Rode mic kasi nasa bag. Pero ito, lalagyan lang talaga to ng Rode mic. Sobrang kalat dito, TEAMLABS. Tingnan nyo, sobrang kalat. Pero okay lang. Anyway, papunta kami sa Officeworks para mag-print ng mga photos. Okay, TEAMLABS, before kami alis dito sa bahay, pakita ko muna sa inyo yung bagong Christmas tree namin. Ayan! Yan! Nice, diba, TEAMLABS? So, yan. Ano masabi mo? Hello, TEAMLABS! Saan ito ngayon? Nandito kami sa parking lot ng Burger King. At yan, naka-order na kami. At kakain muna, TEAMLABS, bago kami papunta sa Officeworks para mag-print ng mga photos. Okay, so yan. Ito yung order ko, TEAMLABS. Tingnan nyo. Hindi siya ma-open. Bakit hindi ka ma-open? Oh, ito para. Damn! So yummy, and fries. Yan, TEAMLABS, so I need to eat kasi kumain na si Celeste, ako lang yung hindi pa. Boom! Boom! Dito na kami, TEAMLABS. At yeah, grabe, naubos ko yung burger. Sobrang busog. But okay lang. So we're here sa Officeworks, TEAMLABS. Printer, TEAMLABS, para mag-print tayo ng photos. Yan. Actually, mura lang siya, TEAMLABS. Magkano nga to? Ito yung price. 0.05. Yan. Then, mga quality niya, nice. Saka tong... Okay, TEAMLABS. Grabe, ang tagal namin dito sa print. Dito sa print, TEAMLABS. Grabe. Ang tagal namin, no? Dahil ewan ko, may mga problema yung printer. I don't know. But ito yung mga photos, TEAMLABS. Pakita mo. Yan. Yan. Pero napansin ko lang, madilim lang siya. Hindi siya bright. Baka yan. Yeah, bright siya. So siguro kung magpa-print kami dito, increase muna namin yung exposure konti or brightness para pag-print. Pero pwede mo namang okay i-edit siya. din. Pwede ba siya edit? Doon sa kiosk.
Pero at least alam na natin yung quality nitong printer na to Ano next siya? time. Vivid. Yeah. Anyway, TEAMLABS. So, wala. Oh. So, oh, lovebirds. Pero ito TEAMLABS, bright talaga to. Yun, ang ganda yung kuha niya kasi bright.